Hello mga lakwatsero, lakwatsera! Welcome to another vlog from Shano Lakwatsero Kitchen. And today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng isang special tortang talong. Samahan niyo ako sa aking pagluluto. Diretso na tayo sa ating mga ingredients, mga kalakwatsero. Una, meron tayong isang medium size na sibuyas na puti at ito ay ginayat na. Isang puno ng leeks, yung malaking sibuyas. Ito naman ay tinadtad na rin. 4 na medium size na kamatis. Ginayat na rin, cubes. At of course, meron tayong talong. Ito'y nilaga ko ng mga kalakwatsero at nilinis ko na. So una nating gagawin mga lakwatsero, hahalo muna tayo ng ating itlog. 4 ang gagamitin natin. Ayan. At ilalagay natin ang lahat ng mga seasoning ingredients kagaya ng asin, yung kanyang paminta, at ang kanyang pampasarap. Ito ang una nating gagawin. Babatihin na natin. Pagkatapos natin itong mabati, ready na ito para iprito. So ayan mga lakwatsero, magsisimula na tayong magluto. Ayan. Ilagay lang sa medium heat ang ating kalan para hindi siya masyadong matutong. Ayan. Tapos lagay na tayo ng mantika, tamang-tama lang. Sa isang torta, yung tama lang na mantika para hindi siya masyadong mamantika. Ayan. Ayan. Kuha tayo ng talong. Isawsaw natin sa itlog. Ganyan. Tapos ilagay natin. Ayan. Tapos lagyan natin. Yan. Of course, lagyan natin ng sibuyas. Pagkatapos yung leeks. At kamatis. Ayan. Mukha siyang masarap. At baliktarin na natin mga lakwatsero kung pwede na. Pwede na itong baliktarin. Ayan, pagluto ng mga lakwatsero, pwede na natin itong baliktarin. Medyo hindi pa yata luto. Hintay lang tayo ng konting oras. Ayan. Ayan.
So medyo luto na siya. Hindi naman ito masyadong matagal kasi pinakuluan na yung talong. So ihahain mo na to, mga lakwatsero. Ayan. Ayan. So, gawa tayo uli ng isa pa. Tinang mantika. Lagyan natin ng sibuyas na puti. Leeks. And then kamatis. Idiin natin para dumikit siya doon sa talong. Ayan. So, ayan, medyo luto na siya. So, hahanguin na rin natin ito. So, ayan na mga lakwatsero. Luto na ang ating tortang talong na masarap na masarap. Ayan, kita ninyo. Ang ganda ng kulay. Colorful siya. Fiesta color. Tapos, ito naman yung sa akin. Ito yung kakainin ko. Sarap. Ang sarap talaga pag fresh ang mga gulay, lalo na ang mga sangkap na ginamit. Ayan. Sarap. Sakto ang lasa. Actually, kaya ko itong ubusin mga lakwatsero. Pero, nagbabawas ako ng timbang, so hindi ko to kayang ubusin. Ito lang isa. Pero sa ngayon, gusto kong batiin ang lahat na nanonood sa aking channel. Kung bago ka sa channel ko, paki-like naman at subscribe. At kung meron kang mga suggestion na mga recipe na gusto nyong iluto ko dito sa channel ko, i-comments down below. At yan ang lulutuin ko sa mga susunod na episode. Maraming salamat mga lakwatsero. Hello lakwatsero, lakwatsera. Thank you so much for watching my YouTube channel. For more exciting recipes and food review, valuable health and lifestyle tips, and travel vlogs, continue to watch this channel. And don't forget to click and subscribe. Maraming salamat!